Nakakanood ang sir ka. Mandot ati. Ako nalalay pa ni Sir na eh. Namahalan niya munisipyo. Ah, maalan pag-king. What's that? Ay, ni Sir Pwede. What's up? Ay, nanaman niya. Pero sa mga Ayan na. Eh, masarap ko man ah. ano ko ba nakita? Kaya ka, nagsikil di wag eh. Ba't yung pantong sikil di sa pantong na yun? Hindi ko ba ako ah. Papapapasan. Wala. Sumadot. Sabi ko kami picture daw na daw pwede ako na kal-alive na. Ikaw mo dapat magpapala. Kastoy na eh. Awang kayo.